Today is Saturday. So mag-barbecue kami ngayon. Mamaya na kami magkakad doon sa beach. Muna kami, mag-barbecue. Ito binabad na namin kagabi. So much easier na lang kasi para yung lasa niya is masagip-sip niya. My God. So yung ang namin gagamitin namin ay uling. Mas masarap pag uling. Ito yung yung pork chop. Yan. Ito guys, gagawa tayo ng yung pangpahid natin. Masyadong malapot guys. yan yung UFC banana ketchup sa Pilipinas to. Yay! Maglagay lang na tayo ng konting sesame oil. Yan. Mango yung spicy. What is that? Tapos yung konting pinagbabarang guys. Yan. Konti pa. Yun. Okay, I think we can start now. Okay. Yeah, yeah. Yun. Yan yung guys, pinagluluto namin na uling. Nasa 250 degree. Belgian beer. And then beer. Belgian beer. Belgium, lekker. Belgium beer. Okay. Thank you. Yan guys. Santé. Santé. Cheers. Yan guys, 6.6 volume. So hindi pa ako nakakitim na ganitong guys. Smell, yeah. A little bit, you can really smell it. A little bit of, and a little bit of spice also. Let's see. Yeah, check again. Okay. Sure. Wait, is it okay now? You want to turn? Yeah, I will. Yan, so guys. Pang to, dinakdakan. Oh, that's really well done. Yeah, put it in the middle. Yeah, yeah. In the middle is warmer. We'll put it Yeah. in the middle. Here. Yan, kulang pa guys. Yan. I won! Hello. I won today! Ito guys, dito sa likod nito, dito sila nagbabarbecue, kumakain minsan pagka ganitong mainit ang panahon. So sa ngayon guys, nasa sila, nasa 18 degree. So medyo mainit na sa kanila. Pero sa ating mga Pinoy, medyo pa yan, medyo malamig pa. So yan guys. Yan, ito na yung natin pang dinakdakan. Tapos ito yung sibuyas at saka luya. Yan, may sili pa. Ayun. Yan, hinihiwa na natin yung ganitong hiwa ko sa sibuyas. Masarap kasi.
Well, yung iba is ano, malaki. Pero sa akin, mas gusto ko ang ganito. Ginagawa mo. Ilang pa dati ano? Kalahati. Ha? Kalahati. Ah. Luya. Ilayo muna natin to kasi cry. Ito guys, ang aming dinakdakan ng ilokano. Masarap siya kasi niluto sa uling. Nilalagyan natin siya ng sili, of course. Pampasarap. Ayan. Okay, ang ating... Wala kasi sila yung sili na ano, yung maliliit. Ito yung meron. Yan, ang dinakdakan. Ha? Ah, mali pa yun. Yan, lemon. Asin. Paminta guys. Kan pa may sana? Yan. Yan. Asin, masyadong ano yung ano nila, asin nila. Hindi siya pino. Marami. Are you done watching? Okay, go and sit down first. Later on, we're going to the season. Yan, daan ang ating dinakdakan. Let's try. Okay na siya. Walang panakasal. Yeah. Okay na. Perfect. Yan. Titikman na ano. Good. Good. Ah, okay. Masarap daw yung ano. Dinakdakan ng Ilokano. Ayan. Oh, yan guys, kainan na. Gutom na. Gutom na lahat. Late na kasi. 12.